Sisi! So, pupunta kami ngayon sa Tagaytay. sa TAAL Vista! Woo! So, paalis na kami and ayan, nakabihis na kami. Diba? Ingat sa amin and tara, biyahe na tayo! Dito na kami sa TAAL Vista. Ayan. Ito yung entrance. Hi mga kasisi! Andito na kami sa TAAL Vista! Woo! So, meron kaming na-avail na voucher and it costs 2,800 with 3,500 credits sa yq.com. So, ayan, yun yung gagamitin namin ngayon for dine-in dito sa veranda. Yan, mga kasisi. First time namin dito sa TAAL Vista. Ang ganda! Hi, asawa ko! Ang sarap ng hangin dito, mga kasisi, oh! Ayan, oh! Ang lawak! Wow! Unwind muna tayo ngayong weekend. So, ayun, available naman sila. Today is September 4 and Saturday. Open sila for dine-in. So, ayun, enjoy natin the rest of the day. Ang ganda ng panahon, no? And kitang-kita yung TAAL. View na view ko siya ngayon. Yan. Kasama ko syempre ang aking pinakamamahal na asawa. Ayun, no? Naka-relax na agad. Yan. Ito yung mga menu nila. Yan. Beverages. Yan. Yan. Pork. And then, buffalo chicken wings. Isang garlic rice. Dalawang pizza. Yung po bang yellow Sir mango, Kerwin. juice po ba or shake po? Juice na.
i-repeat ko lang po yung order. 1 pork sinigang, 1 buffalo chicken wings, then for your rice po, garlic rice and plain rice po. Your drinks po is pineapple juice and yellow mango juice. So, ito yung lalagyan nila na spoon and fork na gagamitin natin. Naka-sealed siya. Sanitize for your protection. So, inaantay na lang natin yung pagkain na in-order namin. So, ayun, nagutom na kami. Thank you, Lord, for this food, and thank you, safe kami nakapunta dito. Please protect us and shield us, Lord. Proteksyonan niyo po kami, Panginoon. In Jesus' name we pray, Amen. Yan, na-serve na. Kain na tayo. Kamusta yung buffalo wings, mahal? Ayun. Ang galing mo ng buto. Oh? Sarap. Yung hawakan lang yung may buto? Libre naman yung view eh. Sarap po. Grabe, ang ganda ng view dito. Meron na pa. Nandito na tayo hanggang gabi. Ang ganda ng view dito. Ayun, ang daming ilaw. With chocolate espanyol and mocha latte. Grabe.
uwi na rin kami and palobat na rin. So, Wala akong dalang jacket. hindi ka na masyado lamigin. Okay lang Yakapin yun. mo na lang. Sige. Ang dami ilaw. Kita pa yung Taal. No? Ang ganda ng view dito sa Taal Vista. Ninoy! Yan yung maganda. Ayan, mga kasisi, bago tayo umuwi, kain muna tayo. Ayan. Bye-bye, Taal Vista. We really enjoy our day. Sobrang lamig dito sa Tagaytay. Nakikita niyo ang dilim. Bye mga kasisi. Thank you for watching and don't forget to subscribe on my YouTube channel. Bye! So ayun mga kasisi, sobrang nag-enjoy kami sa Taal Vista. Dito na kami sa bahay and diretso ligo na rin. So matutulog na tayo after. Char! Bye-bye! Thank you for watching!